Magandang araw mga kabatang. Kung bago ka sa aking channel ay huwag mong kalimutang mag-subscribe. I-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong video. naga upload ako ng isa hanggang dalawang video sa isang araw tungkol sa Bulkang Taal. Sa video natin ngayong araw ay pag-uusapan natin kung anong alert level nga ba ng Bulkang Taal dapat lumikas ang mga taong nakapaligid dito. At hanggang ilang kilometro ang layo ng sakop ng paglikas. Disclaimer lang po, ang mga paliwanag sa video maririnig nyo ay base sa inilabas na report ng FIBOX tungkol sa paglikas noong nakaraang January 12, 2020 na pagsabog ng Taal Volcano. Matatandaan nga na itinaas mula sa Alert Level 1 patungo sa Alert Level 2 ang antas ng panganib ng Bulkang Taal simula noong March 9, 2021 at nananatiling nas alert level 2 hanggang sa kasalukuyan. Marami sa ating mga kababayan ang nagtatanong at naguguluhan kung kailan nga ba dapat lumikas. Sa alert level 1 at alert level 2, hindi pa pinapayuhan ng FIBOX na lumikas ang mga residenteng nakatira sa paligid ng bulkan. Subalit, ipinagbabawal ng mga otoridad ang pagpasok o pagpunta sa mismong Taal Volcano Island sapagkat nakadeklara itong permanent danger zone. At dahil nga sa tuloy-tuloy na pagdami ng mga pagyanig na naitala sa bulkang taal nitong mga nakaraang araw at nagbigay ng labis na pagkabahala at pangamba sa mga residenteng nakapaligid doon at kapag nga lumala pa ang mga pinapakitang senyales ng bulkang taal ay muling magtataas ng alert level ang fee box. Base sa karanasan noong nakaraang pagpotok nito, kung umabot sa alert level 3 ang level ng panganib ng bulkang taal ay dapat nang lumikas ang mga residente na sakop ng 7 kilometer danger zone lalong-lalo na ang mga bayan na nasa gawing kanlura ng Taal Volcano Island. Ito ay ang mga bayan ng Agoncillo at ang bayan ng Laurel, kabilang ang mga barangay ng Gulod at Busubuso sa Laurel, Batangas, gayundin din ang mga barangay ng Banyaga, Bilibinwang at Subic Ilaya sa Agoncillo, Batangas. At kung sakali ngang umabot pa sa Alert Level 4 ang Bulkang Taal, I-extend ng FIBOX ang danger zone hanggang sa 14 na kilometro. Ibig sabihin, kailangan ng lumikas ng mga tao na nasa loob ng 14 kilometer danger zone. Ito ay kinabibilangan ng mga bayan ng Agoncillo, Balete, Cuenca, Laurel, Lemery, Mataas na Kahoy, San Nicolas, Talisay at Tanawan City sa Batangas. Gayun din ang ilang mga barangay sa Taal, Santa Teresita, Alitagtag, San Jose, Lipa City at Malvar, gayon din ang Tagaytay City sa Cavite. At in-extend pa nga ito ng P-box hanggang sa 20-kilometer danger zone sa Alert Level 4 noong nakaraang taon. Pasok sa 20-kilometer danger zone ang mga, ang mga bayan ng Tagaytay. Isang paalala lamang po na ugaliing maging handa at alerto sa mga pangyayari sa ating paligid. Makinig po palagi ng balita at sumunod sa mga kautusan ng Local Government Unit. Para sa karagdagang mga balita, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po. Lagi po nating tatandaan na palagi nating ihanda ang ating gamit at ang ating sarili. Di bali na pong sumobra tayo sa paghanda, wag lamang po magkulang.